Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng burong isda at meron tayo dito pritong pampano, gulay mga kapudis, meron tayong ampalaya, Talbos kamote at tortang talong, ang drinks natin, coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kami namin mga taki Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Yan, tarakit siya nasi ko. Ang poya ko. Yan, may ano ko. Tortang talong. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Kaya naman. Sarap. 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 Ang palaya, oh. May nagtatabog sa baba. Tatalbos. Kahit wala ng ulam. Tagado. Tagulit sa ano na. Kahit maggulay ka na lang. Pwede. Grabe. Sarap. Kaso. Nyaman niya. Ayan, thank you so much sa lahat na nag-comment ng kung tagasan sila. No, ang dami nila. Ang dami ninyo. Lahat lumitaw. Kentucky, Maryland, USA, Guam, New Jersey. Ano pa ba? Ang dami ninyo. Abu Dhabi, Saudi Arabia. Meron din sila ano. Ayan. Meron din dito sa So, sa Pilipinas, Baguio, Osamis Oriental. Yes. Yan, taga Rizal. Davao, Bacolor, Cavite, Imus, Cavite. Yes. Bulacan. Bicol. Arayat. Ano Nueva pa? Ecija. Yes. Angeles. Ayan. Thank you so much po sa inyo lahat. Sa Rome, Italy. Yan. Shoutout po sa inyo lahat. Kain po tayo. Grabe, sarap ng pampano po. Tapos, purong isda, oh. Masarap yan. Masarap din yung presyo. 2 piraso lang. Parang bumili ka ng isang baboy sa kilo. No? Guys, sarap talaga.
Hmm? Cheers tayo ba? Cheers. Tapos plus Coke. Ang sarap. Yes. Hala, naubos ko yung talbos. Hati tayo. Ito, meron akong palaya. Ayan. Gusto ko ang palaya. Mm. Tsaka yung mga taga, Australia din. Mm-mm. Ang dami ninyo po, nakakatuwa. Kain po. Tama. Mm. Mm. Ang sarap makapudipis ng burong isda talaga. Isda. Ano to? Hati tayo. Meron pa ako. Mm. Grabe. Yaman. Ay, grabe. Okay, magsha-shoutout po tayo ha. Madami po kayo. Yan.
At syempre, pag nagustuhan niyo po yung video namin ni BBM, paki-like and subscribe. I-click niyo po yung like, and then mag-comment po kayo. Syempre, paki-share na din po yung video. Yan. At syempre, mga Kapudibis, kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Oo. Yan. Diba? Ito yung mga nagpa-shoutout nung sa, anong kilas? Pochette. Panset. Ay, pansit ba yun? Oo. Ay, thank you. Ay, salamat po. Happy birthday po kay Ma'am Leonora Balona. Yan, 75 Ay, years old po. na si Ma'am. Pinapabati ka po ni Dadang. Happy birthday Marjorie po. Silva from Bais City, Negros Oriental. Shout out po. Benny Grabador from Bulacan. Shout out Jopita po. de Jesus, happy birthday po sa asawa niyo na si Joven Nalagon sa ngayon, February 22. Happy Happy birthday birthday po. Kisa Micaela Katipay from Samar, Nerissa Rodil 2885 from Bulacan, Miguel Trisquelion, shoutout kay Michelle Babera, ayan, shoutout po, Sonia Aranas from Cebu, Ann, Maria Cecilia Legaspi from Angeles City, Pampanga, Leonor Magararu from Marinduque, Annie Dioma 6364 from Muntinlupa, Glenn Artesuela from Hong Kong. Shoutout po. Roel Ontiga from Bacoor, Cavite. Shoutout po. JP Tuasan de Guzman from Pangasinan. Shoutout po. Alma Gabaya from Saudi Arabia. Shoutout. Neneng from Singapore. Shoutout po. Maripik Sukita from Davao City. Shoutout po. Ann Abagon from Sambales. Shoutout. Wilma Gamad. Shoutout. Emily Sardido, shoutout daw po kay Ellen May Panaries from Agusan del Sur. Shoutout po. Carol Martin from New Jersey. Shoutout. Joanne Rose Saysay Bella from Bicol, Albay. Shoutout po. Elsa Avelina from Qatar. Shoutout. Virginia Lebanon from Santa Rosa, Laguna. Shoutout po. Dory Martin. Marilyn Shoutout. Masirag Barrientos Cheng from Chicago. Shoutout po. Jennifer Inoncillo Miranda. Ayan. Shoutout po. Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chubby Cabeza, shoutout sa inyong lahat and nino pa? Shoutout Baby Alison, Catherine Pugoy, shoutout sa inyo lahat. We love you all. Yes, mga Kapudibis, agisan mi na naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi at mga